pati yung umaga, sabi ko, pasensya ka na ako, lahat tayo dito napapagod ka ako sa kanya. Eh ayaw lang, kasi nga sabi ni Chris sa huwag daw magkakat, ba't hindi ka mag-iwan ng Windows, sila ka tanda ng Windows. Kung ganyan, minsan... Huwag sila mag-endorse nila, huwag ka din mag-endorse Hindi, ako. dapat kung isa na rin, tatlong araw, mapapasok ko rin. Sabi ko, nai-stress ka dyan na hindi malinisan, iiwan mo na sa kung dami-dami nila. Ang gusto ko nang ginawa nila, no? Plus video. Oo, sa araw lang eh, sa gabi. Magkabilaan. Ako, yung dati yun, 2 araw. Pero tinapos nila ng ano yun, alas 5 ata, ang madaling araw. 2 kasi yun, Magkabilaan. Oo. Pwede sa amin, di tayo. Diba, kung inutusan niya. Yung building wala eh. Yung building wala yun. Hindi mo kung utusan sa kanya, dami-dami. Nung nakaraan, Pati nga eh. nagtanong ako kay Jerome, sabi ko, Jerome, parang mag-uwitin. Ano yung Pilipino. Yung iba, mga Pilipino, iba lang. Pilipit yata yun. Kung saan ako nakakain ng ano, nung nakaraan si Joe, walang mga iwang ano. Maganda yung sa labas niya nilagay. Yung pinakamalaki. Yung sa gitna ng mga vlog. No? Ang sabi mga pagmulan. Oo. Hindi nga doon sa may ano, sa may building sa may floor. Yung building doon sa may gitna ng courtyard. Sa main building dati, saan nila nilagay yung sa kano? Wala, walang Nakakain pa rin ako. wala yung pabibilan sa ano, big tower. Sa Bell Tower. Saan ba yung nakalagay dyan? Sa Bell Tower dito sa may... O, dyan pa rin sa pwesto nun. Sa main building wala pa rin. Yung building wala eh. Bilis na, no? Ano, no? Hindi, nagbawas sila ng nag-ano eh, sabit-sabit eh. Nawala yung mga maliliit doon dati eh. Nilalagay ng mga ata kasi. Baka pinag-bubit-bit din ng mga tao. Hindi, nagpipikso-pikso sila doon kasi mga masyente. Ano, hindi hospital yung ano eh. No? Hindi hospital yung ano natin eh. Hotel. Hotel hospital eh. Kaya, Hindi na si Mahalay mo question din sa akin. hindi, ibig sabihin, kung sa ibang hospital, hindi yung magagaling-galing katulad sa atin, may mga event, may mga... Baka may bayad ata yung kanilin mo. Yung Christmas dinner. Hindi, sa atin yan, sa... ano dito, dati nangungupahan sila. Bibili sila ng maliit na Christmas tree, ang mga pamilya. Ngayon, binibili nila para yung Pasko yun ang sila. Kaya bang mga Pinoy, tagal na yun. Pero sila lang gumagawa. Ano na yun, bayad nila sila, parang iba yung binubuo nila yun. Or pinabayaran nila siya sa pag... Alas 5 natapos yung nasa amin. Kasi kontrata nila din yun. Nasa Bell Tower. Alas 5 mga nagpapapay man siguro yung ngayon. Siguro ano. Parang na yun, yung katulad na yung 8 oras. Sabit na. Tapos kung hindi pumasok si siya nung nakaraan na tinawagan ni Kabilan, alam mo ang dahilan niya, napagod daw siya dun sa trabaho na hindi pumasok si Raso. Si Raso nga may sakit, pumapasok pa rin. Bukid mo. Kaya, Nandun si Kumar kanina eh. Nagagawa yata. Kumar? Oo. Mumalik si Kumar? Nagdaan na kanina sa list eh. Kausap si Kapilan. Pati ako kanina. Si Bikram nga din, nandyan ang nakaraan. sa araw dyan kasi. Lasing nandyan sa duduling-duling dyan. Bikram. Nandito naman si Bikram, nasa ibang company nga lang Si Kumar, no? Bukid ah. Baka daw magkakulay sa ano sa engineering. May babaka pa niya niya, ni Kapilan niya. Maghanap mo yun. Hindi ka pagkakas. Ha? Maghanap mo yun. Di ba, kapatid ni Kabilan? Kapatid ba ni Kabilan yun? Yung asawa. Hindi ko alam. Asawa ni Kumar. O paano kung may kapag ano niya,
nakabalik na agad siya si Kumar dito. Si anong gusto din bumalik dito? Si pangalan nun yung nasa year dati? Makababay si Kumar. Si Mohan, gusto na din bumalik dito. Maraming bumabalik na. Sirat na kayo nag-apply pa supervisor. Kapag ang mukha sana supervisor doon sa Emre housekeeping din pala. Hindi ka alam doon. Hindi ka alam Emre yung ano niya ngayon, yung Emre yung Trabaho niya. sa Emre company siya. Alam mo yung kulay, yung light, ano niya, Light gray. light green na uniform. Saan mo ba dyan? Tapos kung kulay green dito. Oh, Saan ko ba nakikita yung Emre yun? Madami ako nakikita din eh kung saan. Yun, isa yung nandito sa may mga housekeeping sa Alcindara. Emre yun mga yun eh. Pero hindi siya ang sabi niya, American Hospital dun sa may ano, ay school dun sa may malapit sa may hindi mo nag-global. Si Chandra, hindi mo nag-global. Mga si Raul, pala ko din. Ang ginagawa niya, parang reserve din yun. Akakutin niya lahat ng mga jagay muna sa mga tutira, yung mga takuan. Akakutin niya yan. Chichikin niya, pipicturan. Kung may mga naiwan na basura, ganun yun. Tapos mamaba yun, mag-report siya bago siya mag-start ng trabaho. Ay ba dahil yan? Oo. Sa Raul yun eh. Oo. Kamuha meron din siya kamukha ni Chita eh. Hindi, laki ng mata. Si anong kawawa sa, ano, sa General Waste, si Billy, ang daming iniiwan. Dapat yun ang pinatulong ni Kati.
Lahat tayo, alis pa ng Reyes eh. Si Juan. Porto na lang si Rose niya sa akin. Porto na. Kasi si Robin nakalipat ang maaga, no? Ano pag kasi na... Engineering na, marami na engineering na yun ah. Saan? Mga engineering ako, mga maraming bago. Ngayon? Kumukuha ako ng ticket sa expo eh, wala na daw. Kaya natakot pumunta sa expo Sino? si pangalan niya, si Reginald. Sabi niya pang matanda daw yun. Sabi ko, ipakita mo lang QR code, tapos ihanda mo lang yung ano, yung vaccination card mo, akong ganyan niya. Ayoko, ang matanda, hindi ko kaya yung diba pa. Bakit nakapasok ka na? Sabi, oo, ako. Next week daw ulit sabi niya tinawag kasi may pinuntahan sa kanina. At hindi ayaw ano. Hindi, yung ticket kasi namin, ano siya, pang 3 months, hanggang March. Tagal pa. Hanggang yes, sa March pa, oo. Hanggang matapos ang ano. Expo. Kasi nga kaya hindi nakapasok si Geraldo din siguro kasi nga madami siyang tinanong-tanong eh, yun nga people determination naka-wheelchair nga yung pang-uwi. Kaya sabi ko, ihanda niya yung QR code niya, tapos pati yung vaccination card. Kasi hindi naman nabubusisiin niyang ticket mo kasi sa dami ng tao. Basta ipakita mo na yung QR code mo, tapos tingnan yung QR code meron, talas na pasok ka na. Eh wala na daw ticket sa inyo? Wala daw ano pa. Maghahanap, magpo-provide pa daw. Kaya siguro yung, baka yan na yung ano sa atin ng December, no? Yung ticket. Tapos wala Wala binigay sa aming ticket. Mag-i-email na lang daw. Kaya kung magiging bonus natin doon, halaman mo na siguro. Ano na? Halaman. Halaman ang bonus? Klaseng. Ayaw, ang bonus, wala na sigurado yan. Meron yan. Huwag kayong negative. Ha? Pabibigay. Taon-taon naman ah. Meron daw Hindi, lagi. hindi naman nung nakaraan, ito lang taon na ano. Binibigyan bigay. Dati taon-taon yan. Meron daw ba? Wala ka naman. Tapos ngayon nagka-bonus ulit. Parang 2 taon nawalan. Tapos nga, last year na naman na ulit. Baka tuloy-tuloy na yan ulit. Inshallah. Makarilo na naman. What? 40. Kaya nga, ano gagawa natin? Sabi, papakasyon na rin eh. Ano sa'yo, boy? Papakasyon na rin. Next year. Sino daw? 60 days. Ha? 60 days. Kailan yung bakasyon mo ikaw mga kami? Bukan na niya ano, yung ni Happy. Ha? Bukan na. Oo. Ang ano? Kasi na. Bakasyon? Sabi niya April. Sino? Na-approve ba bakasyon mo? Hoy, bungol. Bungol-bungulan to. Kailan daw? Na-approve ba bakasyon mo?
Sabi ni Thomas, approve na daw ah. April? I'm on a side to side. Da-da-da. Oh. Exam ko kasi. Putang ina, katungis pa na ba? Shit. Wait na. Hello! Mag-love shout out sa 3,000 viewers in my house. Hello, hello guys! Tong It's. Naglularong Tong It's si Di-ay. Hello, hello! Why so maingay? Happy birthday to you. Ang ingay niya. Ilang Yan yan ah. Si... happy birthday na. So, bigyan na. Ayan. Oo. Paingay. Ito niya, nakapawag ng sa ngayon, hindi yung pawag ng ngayon. Tatalo na tayo nito. Ang ingay-ingay ng nanonood doon. Napising ko na. Ah! Happy na birthday pa. Happy, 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 happy. Sing ko na si... Oh no! Oh no! Char. Mali na ina mo yan? Magmamute nga ako taingay nito. Hindi mo. Barkada nila.
mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Sino kaya ito? Mga nanonood na ito. Kamusta, kamusta? Happy birthday, happy birthday. Responsibility, my son. You're now 23 years old, so I wish you all the best in life. Be a good boy, be a responsible man. Alam mo na yung responsibility mo bilang isang anak, mabuting anak. Shucks! Magiging tatay ka rin. Talo mi. Kamusta? Kamusta? Magtungits tayo guys, oh. Tongit. Agnunood mi tong. Lalo-lalo ng tongit. Let's go sa go. Talo, wala ng pera. Awanti kwarta na. Nasaan siya, Ben? So yun, it's around 4,000 viewers right now. Wow. Bye everyone. Hi Andeng. Hi Andeng. Advance happy birthday, my sister. So yeah, so yung mga birthday pa. Wala, that's my Christmas to everyone. Okay, love you all. Okay, so see you sa caravan ni Bibian at Inday sa December 9 sa Cavite. Kaya kita tayo dyan sa Bacoor. Huwag tayo mahal sa Bacoor. Good morning. Nandun ako sa mga 7 o'clock. O sa Domo, Molino. Yan, nakikita ko si Teo. So yun, okay, God bless you all. Mabuhay pa yung lahat. Kung ka, dali ka. Oh. Oh. Maingay ng mga tao dito guys. Patay mo. Mute ko na lang muna guys.
Hel Ay. Hello, Mega Mega Love shoutout. Hello host, why you sad? I'm not sad. I'm playing on my mobile. Wala na akong kalaro. Alexandra the Great, Alex the Great. Paayuda host. Sige. Wait ka lang. Wait. Wait sa ayuda. Busy ako magtungits, oh. Ayuda. Ano nga kita, moderator. Add to moderator. Sige, ilapag mo yung ano mo dyan, Alex the Great. Para anuhan kita. Sige, asa na yun? Welcome. Sige, ano ang kita? Ayudahan kita. Sa dalawa, tatlo. Wait a minute. Kaping majinit. Taran, tararan, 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 tararan. Sa'yo ba to? Mac Angel 69 Vlog? Sa iyo ba itong account na ito? Oh no. Okay. Nandito po ako sa Dubai. Saang banda mandong? Talo. Atay. Saglit ha. Hindi na ako mag-iwan ng bakas ha. I-like ko na lang siya. Mag-like ako, tapos may buhangin din ba? Meron. Sa dagat. Tsaka yung lupa dito, puro buhangin. Ay, pag-ibig. Ayan, nakaisa na ako. Saglit. Yo.
Isa pa. Agoy kalami sa ayuda. Saglit. Yehey, tongits ako. Zangits. Ang laki na ng bahay mo eh. Alex the Great. Sige, balatuhan kita. Ilang dollar gusto mo? $. Taran. Ayaw naman. Bakit? Nagahangang computer. What the heck? Dollar dito eh, sa ano? Sa Dongits. Ikaw, Alex the Great, asan ka? Giatay na naghang. Oo nga, naghang yung computer. Atay lagi. Kahit di Bisaya, nagbibisaya. Giatay, giatay. Giatoy. Ayun. Yoho. Ano ba to? Okay. Nasa Saudi ka pala. Bakit may asin? Sa dagat? Oh no! Okay. Meron palang Salt Lake din sa ano, Saudi. Galing naman. Maalat siguro yung salt, no? Salt yata eh, kaya maalat. 2.6 ang subscribers. Sana all. Sana all. Kaya nga eh. I want a wrecking ball. Okay na, Alex the Great. Pangalawang ayuda. Pangalawa. Oo. Nawiwili tong giatay na to ah. Wah, naku kwarta. Welcome. Welcome din ang madami.
at naligaw ka sa aking live. Ano na dyan, no? Mag 10:30 na dyan sa inyo. Like lagi. Ay, silent na naririnig ni Lolo. Turun, tururun, tururun. Ay, hindi ako direct ako sa ano YouTube Wala akong hagdan. Pag sa StreamYard lang kasi yun wala akong direct ako sa YouTube. Hindi ka makaakyat. Next time na lang pag sa StreamYard ang ginamit ko. Kaya nga. Okay lang, pag boring ka, mamasyal ka na lang sa ibang LS. Carry lang. Wa problemo. Di makapag Hindi ako makapagbigay ng ayun, very good. Dan, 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 walang hagdan. Salamat. Busy pati ako. Gaano lang ako, nag-DLS lang ako para lang. Hindi lang mamatay yung watch hour ng aking YT. Bali 8 years, 9 years. Daming sinabi. Diyan! Kininayo. Talo nga Boset. Musit awan nati kwartang. Agoy kadako. Kadugay na ikaw lang isa dyan. Oo. Wala man akong kapamilya dito. Yes. Loading. Nag-loading na. Sige. Simulan mo na. Ay, wala na akong pira. May ayuda. May 30 na ayuda. Jing. All the time. Yun lang.
Walang buo. Ano lang ako, mga 1 hour lang burn. Sunog, sunog. Mag-out nga ako. Sunog, sunog. Mamaya ko ayod itong isa na to kasi nag-games pa ako. Kati. La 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 la. La la la. Salamat sa pabigi mo dong. Dali. Oo. 1 hour lang ako, mga 10 minutes na lang kasi kailangan matulog ng maaga. Kasi ang dami ko ng ipong ay bago. Yan. Tulog-tulog din pag may time. Tan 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 tan. Ano na rin kasi dito, ano na, magto-12 na, 11, ano na ba? 11:35. So, kailangan matulog ng maaga. Run, run, run. Ayoko na nga. Spraying the enemy. Hello? Ano yun? Ba't gano'n?
Andyan ka pa pala, kapatid. Ano na lang, mga 5 minutes na lang mag-out na ako. Mag-end na ako ng ano kasi tulog-tulog na. Thank you sa pabiji. Ayudahan pa kita maya-maya ng isa. Thank you so much. Nothing where this finger where my life where this one. Yes, good night, good night. Good night din sa'yo, wet dreams. Ito. Yan. Parang okay.
Tong it ulit. Okay na, 1 hour na ako. Salamat kapatid na Alex the Great. Ayan. Tong it ulit. Salamat. Mag-end na ako. Bye. Bye. Salamat. Haha. Sige, balatuan kita next time. May isang balato ka pa. Bye-bye.